welcome back po sa ating channel. Yan, at after 4 days wala nang snow. Meron pa yan, tira-tira. Yan. Kasi nung nakaraan umuulan pa rin ng snow dito sa Saskatoon City. Ngayon ito na lang. Yan. Nandito kami ni Isabel sa Lakewood Park. Maglalakad-lakad muna kami ni Isabel. Si Mrs. Ena sa trabaho. Yan, mamaya pupunta kami ng Walmart. Kasi kung naalala nyo, kaming dala ng mga mangga na nabili namin. Naisipan kong gawin na lang Graham siguro para meron kami for dessert. Bali, first time ko gagawa din yan. Tumingin lang bago kami umalis dun sa bahay. Tumingin ako kung ano mga recipe. So, ano lang pala, medyo madali lang. Kaya gagawin ko na lang siguro mango Graham. Itatry ko. Baka sobrang tamis ang magawa ko. Sabi ano daw all-purpose cream, tapos condensed milk, tapos yung mangga, tapos yung Graham cracker. Yan, kaya bago kami pumunta dun sa Walmart or sa Market of Asia, dito muna kami sa may Lakewood Park. Yan. Yan, golf course yan, golf course. Pwede mag-golf dyan, hindi naman marunong tayo dyan. Annabel, may kite to sa Isabel, magkasaranggola kami dito kung kailan. Napakalawak nitong park na to. Maraming ng gansa. Kasi dyan may lake dyan. Yan, punta natin. Maraming dyan maraming gansa na tumatambay. Yun, mga wild duck, mga gano'n. Maraming gansa. Si Isabel nag-enjoy tumakbo. Yan. Tuwing summer naman, ang problema sa mga ganyan na malapit sa lake, ang ipot ng mga gansa, ang lalaki niyan. Ang mga ipot, ang dami minsan. Kaya ako minsan sa mga park, pag malapit dyan sa may ganyan, sa may lake, iniiwasan namin yung mga ipot. Ang dami kasing ipot nila Katulad nito, yan, Doon sa may part ng Brighton, maganda rin na tumambay doon sa may malapit sa playground, kasi doon sa kabila merong malaking lake doon, man-made. Tinatambayan rin ng mga gansa, tapos kung ano-anong ibon, tapos yung mga duck, yung mga dito mo lang siguro makikita sa Canada yon, sa mga malamig na lugar, merong mga wild duck. Uy, abulin ka niyan, baby. Wait, Bell, no, magpapahinga yan. Ayun tingnan mo, yun pa sa water. Mag-walking muna kami ni Isabel. Tapos punta na kami ng Walmart para maghanap ng aming ingredients para sa aming mango Graham na first time kong gagawin. Si Miss gumagawa niyan, pero gusto namin siyang i-surprise na pagdating niya mamaya meron na kaming dessert, kasi si Mrs. mahilig sa dessert, mahilig sa matamis yun. Yan. Habulin ka, baby, no. Pareho tayo habulin yan. Atakbo tayo pareho niyan. Bilis pa naman yung tumakbo. At kunin ko muna si Isabel, baka habulin kami ng gansa. A bird? May bird? Ha? Madulag yan. Ha? Ang ganda ng ibon. Bird. Bell, let's go. Let's sit down. Ha? Here, Bell. Here. Look, may mga may mga gansa Ang ganda lang maglalakad-lakad ngayon kasi 9 degrees, pero medyo mahangin, pero ayos lang. Ayan, kaysa naman sa napakalamig talaga. Medyo maulap. Sana hindi umulan. Ayan. Ito ay Lakewood Park. Ang lawak. Tapos doon sa kabila nito ay golf course nga.
Nasaktuhan namin ng mais. 83 cents lang isa. Kukuha kami. Ayan. Sarap to sa ni ano. Merienda. Ano pa? Maghanap tayo ng ano, panghiso. How much is this? We'll get this one. Oh, get that one. The white one. Yeah. Get at least 2. Just 2. One more. It's only $1. Yeah. Put it there. It's ours. It's mine? Po. And Papa's? That's your snacks. Let's go. And yours? I like yours. Yeah. I like Let's yours. get na ano. Graham. Ano pa? Condensed milk. Ano pa? And All-purpose cream. Let's go. Yeah, kita namin tong Graham dito sa mga Filipino product. Pero di ko alam dito kung alin. Chamba na lang tayo, baby. I don't know, which one? Which one? Pareho? Pareho ata. Packaging lang, baby, ang pinagkaiba. Ha? Which one? Yan ba yan? Graham crackers? Let's get, how many? Ha? Can I eat this one? Chamba lang. Tingnan natin. You bake this. Hmm? You bake this. Kondensada. Ito. Eagle brand. Evaporated. Ito na lang siguro, baby. Mga Walmart. Ayan. Mga dalaw siguro niyan. Ayan. Pero pa ata kami dun eh. Kasi yung ginamit ata ni Joanna sa ano, sa leche plan. Ha? Can I eat this? Opo, sa bahay. Okay. Tapos yung all-purpose cream, parang wala sila. So pupunta tayo ng Walmart, ng ano yun? MOA. Yan. Eagle brand. Let's go bayad na. Pupunta muna kami ng MOA kasi mahirap maganap ng ano, yung Nestle cream na all-purpose cream. Ang alam ko meron doon sa MOA kasi nung nakaraan na bumili ako. Kasi yung para sa shawarma nila Helen nung pumunta kami doon. Tapos si Isabel nabigyan na naman ng sticker nung ano, yung lola diyan sa Walmart, yung greeter. Kasi kilalang kilala na nun si Isabel. Pag nakikita si Isabel kung ano-ano binibigay sa kanya, kung meron mga pang giveaway para sa bata. Show ito din, baby, ano yan? Smiley. Yan. Ayaw bitawan ng Graham. Okay. Papunta muna tayo ng ano, ng MOA. Kuha tayo ng all-purpose cream. Then let's go home. Ilan kaya nito? Okay na kaya isa? Ha? This one. Medyo mahal lang kasi, $6.99. Okay na siguro isa na, baby. Ha? Yes? Okay. Let's go next. Ano pa? Ano pa? And all done. All done? Oh, may ano. Dahong gabi. Ayos siya. Dito kasi sa MOA, palagi kami dito, no? Kasi nandito nga yung mga, mga ingredients pang Pilipinas. Daling hanapin dito. Kaya, katulad nitong pansit. Yan. Dito magpansit ako next time. Yan. Si Mrs. kasi mahilig sa mga bake-bake, mga ganyan, mga dessert. Gumawa. Ako more, luto. Mga gisa-gisa. Ano na? Let's go na, Bel. So, yan nga, no? At nakauwi na kami ni Isabel. Bel. Kung kain si Isabel. Nakauwi na kami ni Isabel at ito yung mangga na gagawin ko tira pa. Bali, nung pumunta kami doon sa may fresh
produce. Bumalik ulit kami, bumili pa kami ng isa pang case ng mangga, kaya yun yung natira ngayon susubukan kong gawin yung mango graham para mamaya meron kaming dessert. So yan, magsisimula na tayo. Pachamba lang, pachamba. Bali, dalawa na binili kong Nestle cream. Yan, itong all purpose. Dalawa na binili ko kasi hindi ko alam. Nakita ko lang dun sa sa YouTube. Tapos ito rin kondensada. Haluin ko na lang ito dito. Help me, baby. Come here. Put mo this one here. Like that. Hold mo ang box. All purpose. Yeah. Like that. Is it mix? Mix. Mekos. Mix. Papa, you We need need to wipe this. to wipe. One more condensed pa? Wow! Yeah. Hindi ko alam kung okay ba itong ginagawa namin ni Isabel. Isabel, kain ng kondensada din sa lata. Maano ka, masugatan. It's yummy. Yan, no. Siguro mag-add pa kami ng konti pang all-purpose cream. Bahala na, Ben. Haluin natin, Ben. Is it my turn? Ha? Is it Ha? my turn? Your turn, oh. Halo ka. Okay. You hollow it. You put some No. Enough na, garo. Itong mangga naman. Yan. mango. Yan. Yum. You want this one? Yeah. Hmm? Yeah. Ayos. Gusto mo? This one. This one. Mga mangga. Mga mangga. Wow. Ayos itong alalay ko. Try natin dito maglagay. Try natin maglagay nito. Sana hindi sana Tapos ito pala yung mga dragon fruit kami. Ito nabili din to dun sa may fresh produce. Sila kuya ang bumili kahapon. Kasama nito. Ito. Yan. Si Mrs. gustong-gusto yan. Medyo maasim. Pero tingnan nyo. Ano yan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. May buto siya sa loob niyan. Medyo maasim ng konti. Try na natin maglagay ng ng graham. Graham. Dalawa. Pwede na rin dalawa. Yan. Tapos pwede rin. Ubos agad yan ni Isabel. Ubos agad ni Isabel yan. Tapos ang sunod nito, yun ang yun ang oh no, what's that? Ano yan? Gravy. Gravy yan? Yeah. Are you sure? Can I taste that? Yan doon sa may lata mamaya. Meron doon tira. Yan. Tapos sabi doon,
Maglagay ng mangga. Maglagay lang ng mangga. Gayahin ko lang. Ginawa nun Ali, ay yung ano, yung ate. Yung Pilipinang ate. Hindi ko alam kung sino yun. Sa tininan ko lang. Tapos lagay daw nito. Graham ulit. Graham ulit ang sunod. Graham ulit. Open ulit ako. Ito kasing nabili namin ni Isabel na Graham. Putol-putol kasi. Kung dudugtong-dugtungin mo pa parang puzzle patuloy Pwede na rin. Bagay pag lumambot yan mamaya. Okay din siguro kakalabasan. Sana okay naman. Tapos, anong sunod? Nagdurog ako para malagyan ko ng ano, powder yung gilid. Hindi ko alam. So nakita ko lang. Ginaya ko lang yun sa YouTube. Merong powder Merong powder na Graham Yan. Mukhang maayos. Yan. Tingnan natin kung anong kakalabasan. Kakalabasan nito. Mamaya. Tumangga ko para magbabalat ako Ay, malaki. Malaki. Yan natapos ko rin ang aking Graham, unang Graham. Parang tagal kong ginawa. Yan, so takpan na natin at i-freezer. So mamaya papakita ko sa inyo pagdating ni Mrs. Tamang-tama yan, malamig na yan mamaya. Ready to eat na yan. So para may dessert kami mamaya. Yan. Yes. Approximately 10 hours later. She wants to see. Hindi yan yung isa. Okay, wow. Backup ko yan. Okay. Yan. I am pleasantly surprised kasi in fairness, na-shock talaga ako. Huh? It's mango float. Kasi yung mga manggang binili namin, namumroblema na ako kasi sabi ko ang tagal na hindi pa natin ginagawang dessert. So, thank you. Pero, I'll taste it first. Buksan mo na. Ang tamis siguro niyan. Dalawang kondensada. God, oh, maalas nilagay mo ng all-purpose? All-purpose. Isa't kalahati. Happy birthday, hot dog. Thank you. Oh. In fairness, visually maganda pero sige, I'll judge. Parang nasobra na frozen, no? No, it's just right. Malambot? Yeah. Kasi sa amin pag may celebration, ito ang lagi kong ambag. Pero instead of mango, ang ginagawa ko is peach mango float. Kasi, matamis naman yung mangga. So let's see. Ay, pinikot-ikot. Mexican mango. Feeling ko makakrack yung Tupperware. Atin ba itong Tupperware na to? I don't think so. Bubili na lang. Ay. Tigas ng mangga. Baka cracker pa, no? Okay. Oh my gosh, feeling ko mababrain freeze ako. Ba't ko inaano? Nilagyan ko ng patis yan para ano, hindi masyado matamis. Lamig! Oh, yummy! Ito ang lamig. Dapat pala nilagay ko muna dun sa baba kanina. Pwede na rin. Okay, Very small. good. Pwede nang pangtinda. Inabot nga ako ng 1 oras sa ata nito. Yummy! Bel, yung gawa mo, Bel. In fairness, Dad, kulang lang siya ng ano, all-purpose. Ng asin. All-purpose. Cream. All-purpose flour, sasabihin ko. It's not yummy? No? It's yummy. Kasi malamig. Masyado malamig na, Bel.
I like it. No, I don't like it. You don't like it? No, okay. Sorry. It's yummy. Kulang lang siya ng all-purpose cream, pero this will do. Thank you. I'm happy. Yun, tinikman ko naman, lasang mango float naman. Pag nalasahan mo na yung cracker, yung graham, lumalabas na yung pagka-float niya. Fresh naman siya, Dad. Oo, kasi malamig. Pwede na yung pang dessert lang. Kulang lang sa all-purpose. So, kalahati na nga yung nilagay ko doon. It's not lumpia. It's not lumpia. That's spam. Gusto mo lumpia? Yan. Ngayon ay pupunta kami ng winners. Ang gagawin mo doon? I need to distress. Tapos papagupitan namin si Isabel. Kasi in preparation for summer. Tapos wala, para di ba maganda rin pinapagupitan sila from every now and then. So, pagupit siya. We'll show you her final look. Yun nga, sayang kasi nung mangga, kaya kahapon naisipan ko na ano kaya pwedeng gawin dito. Kaya naisipan ang initial plan namin gawin doon sa mango is yung malagkit na dessert na may something. Kaya lang naunahan na kami ng vlogger. Pwede na yun. Yung sana gagawin namin ni Helen doon. Meron pa akong maliit na ginawa, di ba? Bigay natin kila kuya nga. Idadalang kila kuya. Hinahanap pati kahapon ni Helen. Asan na yung float? Bahala na rin sila magtumikim nun kung ano. Mahilig din sa sa mga dessert. Kami ay pupunta muna ng winners at yun lang ang wait. Next vlog is habang nasa hair siguro kami ni Helen kasi lalabas kami tomorrow. Or probably basta. Sasama ba ako? Yeah, kasi gagawa sila ng bulalo. Sasama ako bukas? Yeah, mag-market kayo in the afternoon naman so you can sleep. Okay. Magbubulalo sila, mag-market sila, magbubulalo, tapos bukas yun. doon naman tayo ulit mag-dinner. Okay. Pakita mo kung paano. Kasi si Kuya, in fairness, ang galing niyang gumawa ng bulalo. Ay, ganito lang yan, easy. Kasi may pressure cooker. Basta may pressure cooker. Katulad ng nabili natin. Regalo niya yun sa'yo. Regalo mo daw. Oo, binili namin. Pakita mo yung pressure cooker mo. Bumili kami ng pressure cooker. Sabi ni Kuya, siya na daw magbabayad. Regalo niya kay Marco. Okay. Say bye, guys. Bye, guys. See you tomorrow for haircut. Tomorrow ba yun? Mamaya. Mamaya sa kanya, yung sa inyo. Sa bukas. Bukas. Sige. So, yun lang muna ang vlog namin ngayon. At ingat palagi kayo. At si Ma'am Nika. Kung mapanood mo to Ma'am Nika, itong video na to, may utang kami sa'yo. nandun sa comment section. Tingnan mo na lang. Alam mo na yun kung ano yun. So, and it's a beautiful weather outside. Happy birthday, hot dog. Say bye, guys. Bye. Bye, guys. Bye, guys.